punsong katabi, mga awitin ng ating buhay. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina, the best itong kabarkada, Spirit FM. Body, the best body, the best body, the best body. Mga mahinungdanon nga pagpasabot kalabot sa Katolikong simbahan, mga buluhaton o ang mga nagpaluyo sa mga hinungdan sa tradisyon o sa mga bag-ong katikaran. Sayron ta ang mga tamdanan sa atong pagtuo. Kini ang Giya sa Pagtuo sa 89.9 Spirit FM. Get to know stories of conversion and faith. Makinig sa Giya sa Pagtuo with your host, Brother Al Barreto. Thursdays, 7 to 8 in the evening. Only here at 89.9 Spirit FM. Brought to you by Car Asia Incorporated. Gives that extra touch of care beyond service as it celebrates its Road to 40 this year. Here now is Brother Al Barreto. Good evening, sisters and brothers. Mula sa gabing ito, uumpisahan natin ang pagtatalakay sa 27 aklat ng Bagong Tipan. Matagal kong pinagnilayan kung paanong uumpisahan dahil ang 4 na ebanghelyo ay parehong tumutukoy sa buhay ni Kristo Jesus, bagamat may mga bahaging naiiba sa pag-uulat. Ganun paman, sa nagdaang Pasko at Bagong Taon, pinagnilayan ko ng husto ang mga misteryo ng dasal ng Holy Rosary na may biglang sumagi sa aking isipan, bakit pa hindi na lang ako sumandal sa ating banal na dasal? After all, ito naman ay naguulat ng mga bahagi ng buhay ng ating Panginoong Hesus. At dahil dito, nagpasya akong ang banal na dasal ang siyang magiging gabay natin. At kung kinakailangan, balikan pa ang ilang mahalagang aral ay siya natin gagawin. Okay po ba? Ang paunang salita ay mula sa dokumento ng Vatican II, de Verbum, the New Testament, chapter 5, paragraph 17-20. Ipinaaalala sa atin na ang salita ng Diyos ayon kay San Pablo sa mga taga-Roma 1:16, quote, "Ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya. Unay sa mga Hudyo, kalaunan ay ipinagkaloob rin sa mga Hentil," end quote. Itinagda at ipinakita sa isang sagdal at dakilang paraan sa mga aklat ng Bagong Tipan. Sapagkat nang sumapit ang tagdang panahon, isinugo ng Diyos ang kanyang buktong na anak na isinilang ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautusan. Galacia 4:4. Naging tao ang salita at nanirahan sa piling natin. Nakita natin ang kaluwalhatiang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at katotohanan. San Juan 1:14. Itinatag ni Kristo ang kaharian ng Diyos sa lupa. Ipinahayag ang kanyang Ama at ang kanyang sarili sa pamamagitan ng mga gawa at salita. At naging ganap ang kanyang layunin sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, muling pagkabuhay, at maluwalhating pag-akyat sa langit. At ito ang bilin niya sa kanyang mga alagad. Quote, tatanggap kayo ng kapangyarihan, pagbaba ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, hanggang sa dulo ng daigdig. Mga Gawa 1:8. At ako'y laging kasama niyo hanggang sa katapusan ng panahon. San Mateo 28:20. At kung ako'y maitaas na, ilalapit ko sa aking sarili ang lahat ng tao. San Juan 12:32. Ang misteryong ito ay hindi pa naipahayag sa mga taong nakaraang panahon. Ngunit inihayag ngayon ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang Espiritu, sa Kanyang mga banal na apostol at mga propeta. Quote, at ito ang lihim. Sa pamamagitan ng magandang balita, ang sangkatauhan ay magiging tagapagmana, kabilang sa iisang katawan, at bahagi sa pangako ng Diyos sa pamamagitan ng anak, kung saan titipunin niya ang lahat sa kanyang kaharian. Epeso, Kabanata 3, mula 5 hanggang 6. Ang mga isinulat sa Bagong Tipan ay pagpapatotoo ng isang panghabang buhay na katotohanan. Samantala, karaniwang kamalayan na natin sa bilang Kristiyano na ang mga ebanghelyo ay may natatanging kasagdalan kung ihahambing sa ibang mga aklat. At tama nga naman, dahil sila'y naguulat ng pangunahing buhay at pagtuturo ng nagkatawang taong salita na si Jesucristo bilang tagapagligtas ng sangkatauhan. Kahit na ang kanyang banal na kalikasan ay mula pa sa walang hanggan o from eternity, hindi niya ipinagkaila ang kanyang kalikasang tao. Ang dugong nananalaytay sa kanyang mga ugat ay mula sa maharlikang sambahayan ni Haring David sa pamamagitan ng kanyang inang si Birheng Maria, na kahit mahirap ay mula sa angkan ng mga dakilang hari. Kaya madalas siyang tawaging anak ni David. Ang pagkataong kalikasan ng ating mahal na Panginoon ang siyang nagpapatibay sa kanyang kalikasan pagka-Diyos. Dahil, quote, isinilang siya mula sa Diyos bago ang simula. Diyos sa Diyos, liwanag sa liwanag. Totoong Diyos sa totoong Diyos, nilalang nakawangis ng Diyos Ama. Mula po ito sa Nicene Creed. Gaya na nabanggit ko na, ang banal na Rosario ang ating gabay. Kaya mag-uumpisa tayo sa the first joyful mystery, which is the Annunciation. Mula sa Luke chapter 1 verses 28 to 35 and verse 38. Ang Anghel Gabriel ay isinugo ng Diyos upang ihayag sa isang dalagita ang misteryong inilihim sa mahabang panahon. From the homily of His Holiness Pope Emeritus Benedict XVI on the Solemnity of the Annunciation of the Lord, 25th of March 2006, he quotes, Saint Bernard speaks of this eloquently, imaging the incarnation of the Son, that we cannot fail to honor His Mother. The angel's proclamation was addressed to her. She accepted it, and when she responded from the depths of her heart, Mary said, Here I am. Let it be done to me according to your word. At sa sandaling iyon, ang walang hanggang salita ay nagsimulang umiral bilang tao sa itinagdang panahon. From generation to generation, the wonder evoked by this extraordinary mystery never ceases. Saint Augustine imagines a dialogue between himself and the angel of the Annunciation, in which he asks, Tell me, O angel, why did this happen in Mary? The answer, says the archangel, is contained in the very words of the greeting. Hail, full of grace. In fact, the angel appearing to her does not call her by her earthly name, Mary, but by her divine name, as she has always been characterized by God as full of grace. At ang grasyang iyon ay walang iba kundi ang wagas na pag-ibig ng Diyos. Napansin rin ni Origen ng Alexandria na wala pang ganoong titulo ang ipinagkaloob sa sinumang nilalang sa kasaysayan na buong banal na kasulatan. It is a title expressed in passive form. But this passivity of Mary, who has always been and is forever loved by the Lord, implies her free consent, her personal and original response in being loved, in receiving the gift of God. Mary, in fact, is fully active because she accepts with personal generosity the outpouring of God's love upon her. In this too, she is the perfect disciple of her Son, who realizes the fullness of his freedom and thus exercises the freedom through obedience to the Father. The icon of the Annunciation marks the beginning of the Gospel. It helps us to see clearly how everything in the Church goes back to that mystery of Mary's acceptance of the divine Word, by which, through the action of the Holy Spirit, the covenant between God and humanity was perfectly sealed. Everything in the Church, every institution and ministry, Saint Peter and his successors are included under the Virgin's mantle, within the grace-filled horizon of her yes to God's will. This link with Mary naturally evokes a strong affective resonance in all of us. Here is a song entitled Maghimaya Ka, Maria, music by Father Rudy Villanueva. The second joyful mystery is the Visitation. Luke chapter 1, verses 39 to 45. Again from His Holiness Pope Emeritus Benedict XVI, on the Feast of the Visitation of the Blessed Virgin Mary, 31st of May, 2008. St. Luke's Gospel passage recounts Mary of Nazareth's journey to the home of her elderly cousin, Elizabeth. Let us imagine the Virgin's state of mind after the Annunciation when the angel left her. Mary found herself with a great mystery enclosed within her womb. She knew something extraordinarily unique had happened. She was aware that the last chapter of salvation history in the world had begun. She now bears in her womb the Savior, foretold in the Old Testament. But everything around her remained as usual, and the village of Nazareth was completely unaware of what had happened to her. We are told that she left in haste to a town in the hill country of Judea, where she entered Zechariah's home and greeted Elizabeth. Luke chapter 1, verses 39 to 40. Kung hindi po natin pag-aaralan ng husto, para bagang nilalarawan ni San Lucas na pag-alis ni Birhing Maria ay naroroon na kaagad sa bahay ni Santa Isabel, as if Mary just slipped out of the door and showed up on her cousin Elizabeth's doorstep. Dapat nating alalahanin na it was a 90-mile travel to the village of Ein Karem, John the Baptist's traditional birthplace. Kahit nakasakay pa siya sa asno, aabot rin ito ng mga at least 4 na araw sa biyahe. Pagnilayan po natin ang posibleng mga pag-aalala at pakiramdam ng isang bago palang nagdadalang tao. Naririyan ang kaakibat ng paglilihi, morning sickness o pagkahilo. Subalit hindi po ito inalintana ng mahal na birhen. Bagkus, inuna pa niya ang pangangailangan ng kanyang pinsang si Isabel, na ayon sa anghel ay 6 na buwan ng buntis sa kabila ng kanyang katandaan. She set out in haste. This is the simple and sublime greatness of Mary. When she reaches Elizabeth's house, an event takes place and no artist could ever portray with the beauty and the intensity with which it took place. The interior light of the Holy Spirit enfolds their persons, and Elizabeth, enlightened from on high, exclaims, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. And why is this granted me, that the mother of my Lord should come to me? For behold, when the voice of your greeting came to my ears, the babe in my womb leaped for joy. And blessed is she who believed that there would be a fulfillment of what was spoken to her from the Lord." Luke chapter 1, verses 42 to 45. Si Santa Isabel ay isa lamang sa maraming matatandang babae sa Israel. At si Santa Maria naman ay isang hindi kilalang kabataang mula sa isang maliit na nayon ng Nazareth. Sa isang mundong pinaghaharian ng mga taong kilala at may kapangyarihan, ano naman kaya ang magagawa nila? Gayunpaman, lalo pa nga itong pinatingkad ang kadakilaan ng dalawa. Si Santa Isabel ay napuspos ng Espiritu Santo, Lucas 1:41. Ganoon rin si Santa Maria, na may gininto ang puso, ganap at bukas sa sinag ng liwanag mula sa Diyos. Ang kanyang kaluluwa ay dalisay. Hindi ito kayang pagharian ng mapagmataas at makasariling hangarin. Ang mga katagang binitawan ni Santa Isabel ang siyang nagpasinaya upang pasiglahin ang kanyang espiritu, na luwalhatiin ang Diyos sa isang awit ng pagpupuri, which is an authentic and profound theological reading of history, a reading that we must continually learn from the one whose faith is without shadow and wrinkle. She said, "My soul proclaims the greatness of the Lord." Kinikilala ni Santa Maria ang kadakilaan ng Diyos. This is the first indispensable sentiment of faith. It is the sentiment that gives security to human creatures, that frees them from fear, even in the midst of a storm. Going beyond the surface, Mary sees the work of God in history with the eyes of faith. This is why she is blessed, because she believed by faith. In fact, she accepted the word of the Lord and conceived the incarnate word. Her faith has shown her that the thrones of the powerful of this world are all fleeting, while God's throne is the only rock that does not change or fall. Her Magnificat, at the distance of centuries and millennia, remains the truest and most profound interpretation of history, while the interpretations of so many of this world's wise personalities have been belied by events in the course of time. Makiisa tayo sa damdaming pagpupuri at pagpapasalamat ni Maria sa Panginoon, sa kanyang pananampalataya at pag-asa, her docile abandonment in the hands of the divine. Tularan natin ang kanyang pagiging handa at bukas palad sa paglilingkod sa mga nangangailangan. Sa katunayan, tanging sa pamamagitan lamang ng pagtanggap sa pag-ibig ng Diyos at pagsasabuhay sa isang bukas-palad na paglilingkod sa kapwa, can we joyfully lift a song of praise to the Lord. May the Blessed Mother, who invites us this evening to find refuge in her Immaculate Heart, obtain this grace for us. Here is a song entitled, The Magnificat. The third joyful mystery is the Nativity. Nais ko pong bisitahin natin ang Ebanghelyo ni San Mateo sa kanyang maingat at makuting pag-uulat ng talaan ng mga ninuno or genealogy ni Hesus Kristo, kung saan makakakuha po tayo ng aral. Mula po ito sa komentaryo ng Danavari Bible, aklat ni Raymond E. Brown na pinamagatang A Coming Christ in Advent at Advent of the Savior by Stephen J. Binz. Nagsisimula ito sa San Mateo 1:1. Quote, ang anak ni David, ang anak ni Abraham. End quote. Ipinakikilala ni Jesus bilang tagapagmana ng pangako ng Diyos kay Abraham at sa maharlikang hari na si David, kung saan magmumula ang Mesiyas. Ang talaan ng kanyang mga ninuno ay nakaayos sa 3 grupo ng 14 na henerasyon. Ang unang grupo ay talaan ng mga patriarka na nagmumula kay Abraham, Isaac at Jacob, at nagtatapos kay David na namuno sa isang pinagkaisang lupain. Ang bawat isa sa mga dakilang pinuno ay pinangakuan sa pamamagitan ng kanilang binhi ay pagpapalain ang lahat ng bansa sa mundo. Isang pagpapalang ganap na matatamo lamang sa pamamagitan ng pagsilang ng Mesiyas. Ang ikalawang grupo ay listahan ng mga hari ng Huda mula kay David hanggang sa pagkabihag sa Babilonia, na nagbibigay diin sa kahalagahan ng dinastiya ni Haring David. Si David ay kinikilala ng mga Hudeo bilang isa sa kanilang mga pinakadakilang hari. Sa pamamagitan niya ay nagkaisa ang bansang Israel. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang templo ay naitayo ng kanyang anak na si Solomon. Sa pamamagitan ng kanyang binhi, ang bansa ay pinamunuan ng sunod-sunod na linya ng mga hari. Subalit, 2 lamang sa 14 na haring nabanggit ang may tuturing nating matuwid. Ilan lang sa kanila ang talagang naghangad na gabayan ang kanilang mamamayan na lumapit sa Panginoon. Ang 3 grupo naman ay talaan ng mga pangalang hindi gaanong kilala. Subalit sa kabila nito ay naging mahalaga ang naging papel nila sa kasaysayan ng kaligtasan. We too can easily view ourselves as nothing special when compared to the great spiritual and political leaders like the prophets and kings. Subalit ipinapaalala ni Kristo Jesus ang biyudang naghulog ng 2 salaping tanso sa templo. Sinabi niya, quote, ang inihandog ng dughang biyudang iyon ay higit pa sa kanilang lahat, dahil ang inilagay nila ay bahagi lamang ng kanilang kasaganaan. Ngunit ang biyudang naghandog, bagamat maliit, ay kabuuan ng kanyang kabuhayan. Ito ay nasa Lucas 21, talata 2-4. Isa pang nakakaintrigang aspeto ng genealogy ni San Mateo ay ang mga babaeng isinama sa talaan. Sa isang lipunang patriarkal, bihirang banggitin ang mga babae maliban kung may mahalagang aral na inuugnay sa kanila. Ito naman siguro ang layunin ng may agda. Sila'y sina Tamar, Rahab, Ruth at Bathsheba. Si Tamar ay isang balo na manugang ni Juda, Genesis 38. Judah had neglected to marry her to his son when he came of age. Tamar disguised herself as a prostitute and shamed Judah into fulfilling his duties toward her. One of the twin sons from their union was an ancestor of David. 1 Chronicles chapter 2 verse 4. Si Rahab naman ay isang babaeng nagbebenta ng panandaliang aliw, na tumulong sa 2 espiya na magtago sa bubungan ng kanyang bahay Josue, Kabanata 2:1-6. Si Bathsheba naman na asawa ni Urias na isang Heteo ay sapilitang inangkin ni Haring David. Dos Samuel, Kabanata 11:3-4. At nang mabuntis ito, sa pangambang mabibisto ng asawang si Urias at ng buong kaharian, ay ipinain sa nooy nangyayaring digmaan laban sa mga Amonita. Dos Samuel, Kabanata 12:9, upang tuluyan ng mamatay sa kamay ng mga kalaban. Dahil dito, namatay ang unang anak niya kay Bathsheba bilang parusa. Subalit sa kalaunan ay nasundan ng ikalawang anak, at ito na ang naging Haring Solomon. Si Ruth, sa aklat na may kaparehong pangalan, ay isang Moabita. She threw herself at the feet of his kinsman Boaz to seduce him to marry her to produce a son to the memory of her deceased husband. This son was to be the grandfather of King David. These four women, who in one way or another are brought into the history of Israel, they are one sign among many others of God's design to save all men. Sa pamamagitan ng mga makasalanang tao, lalong ipinahihiwatig ng Diyos na ang kanyang mga paraan ay iba sa paraan ng tao. Isaya 55:8. Kaya tayong mga makasalanan ay hindi dapat panghinaan ng loob at mawalan ng pag-asa. Ni minsan ay hindi tayo nawawala sa kanyang paningin, sa kanyang pagmamahal, upang maisakatuparan ang dakilang plano na tayong lahat ay pagkalooban ng kaligtasan. 1 Timoteo, Kabanata 2:4. Samantala, narito ang isang awit na pinamagatang God Will Make a Way from the album A Cappella. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. He will make a way. God will make a way. God will make a way. He will make a way. God will make a way. See The fourth joyful mystery is the presentation of Jesus in the temple. Luke chapter 2 verses 22 to 35. Mula sa ikatlong aklat ni Pope Emeritus Benedict XVI na pinamagatang Jesus of Nazareth, the Infancy Narratives. Hinihiling ng kautusan ang mga bagong naging magulang pagkaraan ng 40 araw na mag-alay ng isang taong gulang na kordero at isang batang kalapate bilang handog para sa kasalanan or sin offering. Kung ang mag-asawa ay kapos sa pera, maaring 2 kalapate na lang ang ihain. Ito ay nasa Levitico, Kabanata 12, talata 6-8. Dagdag pa rito, bawat panganay na anak ay dapat italaga sa Panginoon sapagkat ito ay sa akin. Exodus 13, talata 2. Ang pagtatalagang ito ay iniuugnay ng Diyos sa mga iniligtas na panganay ng mga Israelita sa panahon ng Paskwa. Ngayon, hindi naman kailangan ni Maria na maghandog para sa kasalanan dahil ipinanganak naman siyang walang bahid ng kasalanan. Hindi rin naman kailangan ni Jesus na italaga sa Diyos sapagkat siya ay Diyos at kaisa ng Ama. Gayunpaman, ang banal na pamilya ay tapat sa kautusan. Ginawa pa rin nila ang naaayon sa batas sa pamamagitan ng paghahain kay Jesus sa templo. Binanggit ni San Lucas na nag-alay sina Maria at Jose ng isang pares na bato-bato. Nagpapahiwatig na hindi nila kayang bumili ng tupa. Lucas 2:24. The contrast between their material poverty and spiritual riches is a theme throughout the Gospel of Luke. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria, quote, "Tandaan mo, ang batang ito ay nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel. Siya ang magiging tanda mula sa Diyos, ngunit tutuliksain siya ng marami, kaya't mahahayag ang kanilang iniisip. Dahil dito, magdaranas ka ng matinding kapighatian, parang isang patalim na itinarak sa iyong puso." San Lucas, Kabanata 2, 34-35. Naroon din sa templo ang isang propetang babae na si Ana. Katulad rin ni Simeon, ang pagtatanghal ni Jesus sa templo ay isang katuparan ng maraming taon na paghihintay, pagsusumamo, at sa wakas natupad rin, ngunit sa itinagdang panahon ng Diyos. Ang kanilang karanasan ay sumasalamin rin sa ating buhay. Bilang mga sumasampalatayang Kristiyano, manigluhod at mag-antay sa kaganapan ng ating buhay sa katapusan ng panahon. It is another musical number entitled By His Wounds. For our transgressions, he was crushed for our sins. The punishment that brought us peace was upon him, and by his wounds we are healed. He was pierced for our transgressions, he was crushed for our sins. The punishment that brought us peace was upon him, and by his wounds we are healed. We are healed by your sacrifice, and the life that you gave. We are healed, for you paid the price. By your grace we are saved. We are for our transgressions and crushed for our sins. The punishment that brought us peace was upon him. And by his wounds we are healed. And the life that you gave, we are healed, for you paid the price. By your grace we are saved, we are saved. He was pierced for our transgressions, he was crushed for our sins. The punishment that brought us peace was upon him. And by his wounds we are healed. And by his wounds, what can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. Finally, the fifth joyful mystery is finding Jesus in the temple. Luke chapter 2 verses 41 to 52. Mula pa rin sa ikatlong aklat ni Pope Emeritus Benedict XVI na pinamagatang Jesus of Nazareth, The Infancy Narratives. Si San Lucas lamang ang tanging ebanghelistang nakapagulat ng detalye mula sa kapanganakan, pagkabata, hanggang sa pagkakatagpo kay Jesus sa templo. Magtatatlumpung taon na si Jesus nang siya'y magsimulang mangaral, Lucas, Kabanata 3, Talata 23. Malaking bahagi sa buhay niya ang nakatago sa publiko. Subalit itinatayang namuhay siya bilang isang tipikal at masunuring anak, habang natututo siya sa mga gawain ng amang karpintero na si San Jose. On the other hand, patuloy niyang sinusunod ang kalooban ng ina at ng kanyang ama na nasa langit araw-araw. We too, sisters and brothers, can learn much from this hidden life of Jesus if we try to do God's will every day. Ang banal na pamilya ay muling tumupad sa kautusan sa pamamagitan ng paglalakbay sa Jerusalem para sa kapistahan ng Paskwa. Habang naglalakbay sila pauwi, hinanap nila si Jesus sa mga kaibigan at kamag-anak na sumasabay sa karaban. Nang hindi nila makita ang anak, ay dagling bumalik sa Jerusalem, kung saan-saan sila nakarating sa loob ng 3 araw, na puno ng pag-aalala at ligalig. Di nagtagal na tagpuan nila ang batang si Jesus na nagtuturo sa templo. Sa aking pakiwari, lahat ng magulang ay may ganoong karanasan. Kahit na pa 1 minuto lang, kung mawaglit sa inyong paningin ang batang anak. Halimbawa sa mall, o kaya kahit saan, sa prosesyon o sa simbahan o sa maraming tao. Kahit 1 minuto lang, nenervyosing ka na. Lalo na kung umabot pa ito ng 10 minuto. Kaya isipin na lang natin ang nadarama ng mga magulang ni Jesus na umabot pa ng 3 araw sa paghahanap. Ang batang si Jesus ay nagpaiwan sa Jerusalem. Ngunit hindi ito napansin ng kanyang mga magulang sa pag-aakalang kasama siya ng karaban. Pagkalipas ng 3 araw, Si Jesus ay natagpuan sa loob ng templo. Siya ay nakaupong kasama ng mga guro, nakikinig at nagtatanong. Ang lahat ng nakakarinig sa kanya ay hangang-hanga sa kanyang pang-uunawa at mga sagot. Namangha rin ang kanyang mga magulang nang siya'y makita. Sinabi ng kanyang ina, quote, "Anak, bakit mo naman ginawa ito sa amin? Lubha kaming nag-alala ng iyong ama sa paghahanap." Sumagot si Jesus, "Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi niyo ba alam na ako'y dapat mamalagi sa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila nauunawaan ang sinabi niya. Subalit agad naman siyang sumama sa kanila pauwi sa Nazaret. Ang lahat ng bagay na ito ay iniingatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Patuloy na lumaki si Jesus sa pangangatawan, lumawak ang kanyang karunungan at lalong naging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. San Lucas, Kabanata 2, 43 hanggang 52. Si Jesus ay masunurin na anak. Ngunit ang kanyang ultimong pagsunod ay nakalaan sa kanyang ama na nasa langit. At ito'y hindi maaaring ipagkait sa kanya. Kapansin-pansin ito nang sabihin ni Jesus na, quote, siya ay kailangan magdanas ng matinding hirap, itatakwil ng mga pinuno ng bayan, kasama ang mga tagapagturo ng kautusan. At agad siyang pinagsabihan ni Pedro na hindi ito mangyayari. Hindi ako papayag na mangyari yan sa iyo. Subalit nagalit ang Panginoon at tumugon, "Lumayo ka sa harapan ko, Satanas." Marcos, Kabanata 8, talata 33. Walang makakapaghiwalay sa kanya sa pag-ibig at kalooban ng kanyang ama. Ang mga aral mula sa misteryo ng tuwa ay naglalarawan na bilang isang Kristiyano, dapat nating ibigin ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Marcos, Kabanata 12, talata 30. For Mary, her 3 days search for Jesus and the great anxiety it cost her foreshadow the greater pain and suffering she would undergo when Jesus meets his ultimate death on the cross. Pope Benedict XVI eloquently concludes, quote, "Even Mary's faith is a journeying faith, a faith that is repeatedly shrouded in darkness and has to mature by persevering through it. Mary does not understand Jesus' saying, but she keeps it in her heart and allows it to gradually come to maturity within her." End quote. Tulad ni Santa Maria, tayo rin ay daratnan ng mga pagsubok. Lahat ng uring kahirapan ay ipupukol sa atin upang mailayo tayo sa ating pananampalataya. Pero huwag po tayong mag-aalala dahil ayon kay San Pablo sa 1 Corinto, Kabanata 10, talata 13, and I quote, "Wala pang anumang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahihintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng sapat na lakas upang makayanan ito at malampasan." End quote. Let us pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to thy protection, implored thy help, or sought thine intercession, was left unaided. Inspired by this confidence, I fly unto thee, O Virgin of Virgins, my Mother. To thee do I come, Before thee I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not my petitions, but in thy mercy, hear and answer me. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae. Ves nostra